What is up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga idol, yung gagawin ko ngayon is ituturo ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng thumbnail sa aking YouTube videos. At kung paano ko siya ina-upload, kung paano ko lagyan ng thumbnail yung mga videos ko at kung paano ko ginawa. Kaya ituturo ko sa inyo ngayon kung paano. Before tayo magsimula, mag-subscribe ka muna at i-click mo na yung notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos. So simulan natin kung paano ko gagawin yon. In 1, 2, 3, let's go. So simple lang ito mga idol. So ito no. So magda-download ka lang ng Pixilab at saka yung YouTube Studio. Kailangan meron kang YouTube Studio para malaman mo para dun mo i-upload yung thumbnail mo. So i-click mo lang yung Pixilab. Tapos kapag meron ka ng picture na nag-picture ka na para pang thumbnail mo, punta ka dito sa From Gallery. Tapos click mo yung picture. Ayan. Dapat 16:9 siya mga idol. Ayan o. 16:9 siya dapat para kasyang-kasya siya sa pag-custom nyo ng thumbnail nyo. Tapos ayun. Pagkatapos yung crop ng picture na 16:9 is click nyo yung sa ibaba. Tapos yung edit. Tapos lagyan nyo ng caption. Tapos ito yung caption ko. Click OK. So pagkasyahin natin. Ayan. Tapos pipili tayo ng font niya. Dito tayo sa style. Tapos sa text size muna. Mali. Dito tayo sa font. Ayan. Pipili tayo ng font. Kung anong gusto nating font. Ito yung pipiliin ko. Chunk 5 na font. Okay. Ay mali. Hindi siya magkasya. Ito lang. Yung mini font. Okay. Ayan. So ayan. Meron na tayong font. Ayan. Tapos punta tayo sa stroke. Kung gusto nyo lagyan ng stroke, pwede nyo namang lagyan. Click nyo yung kung anong color ng stroke. Tapos ano yan. Yan. Meron na tayong thumbnail. Tapos isa-save natin. Save as image. JPG na transparent save. Tapos default save to gallery. Image save. So ngayon hahanapin natin siya sa nakasave. Yan. Ito. Yan. Meron na tayong thumbnail. Tapos paano ba ito ilalagay sa YouTube video mo? Ganito lang. Una, punta ka sa YouTube Studio mo. Ayan. Tapos pili ka ng, kapag nakapag-upload ka na ng video, click mo lang yung video. Tapos i-click mo yung parang lapis. Tapos edit thumbnail. Ayan. Tapos dito ka maghahanap ng thumbnail. Diyan.
Tapos ito yung i-click mo. Ayan. So pagkatapos mo isi-select mo lang, click mo yung select. Ayun, kapag i-click mo na, so wala pa tayong ano guys, wala pa tayong ito yung sana yung video na to, ito yung para sa thumbnail, itong thumbnail na to, ito yung sa video na ginagawa ko ngayon, kaya hindi mo na natin si-select kasi example lang naman yun. So yan, sana nakatulong. So thank you so much for watching this video, sana nakatulong to sa inyo, and don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na video, and thank you, goodbye.